Yan, good morning mga kabakal. Meron naman tayong ayusin na chas, mugs. Sa unahan lang. Ulian, okay naman. Yan, galing pala sila San Fernando. Dali yan si Mugs. Yan, sila boss, galing San Fernando yan. Okay na tayo mga kabakal, punta na kayo. So let's go. Yan, punta na kayo mga kabakal habang open ang shop. Habol na, Sunday grind. Yan, meron naman tayong mugs na i-align mga kabakal. Oh. Yan, matindi ang tama nito. Bengkong na baluktot pa. Oh. Pakay ng bengkong. Yan oh. Ito yung pinakamalaking bengkong niya. Tapos dito na disalign na baluktot to. Pero ang disc brake goods naman, pantay ang ikot. Subukan na naman ang ating galing sa pag-alay ng mugs. Let's go, let's go. Hindi na yan, pinasabay mo na kinawin. Tapos na. Yan, spacer. May sabit. Tingkong malang yan oh. Tag-ano na lang po. Maray pa yan, madali yun. Spacer yung hamog na yan. Hira. Kaya ayan, T-Max mugs. Nakulang ang T-Max mugs ano? In-Max. Kulang nga di size siguro ni 250cc siguro niyo. 400. Yan, dalawang mugs T-Max saka In-Max. Puro unahan. Puro unahan ang tama. Yan, sila bossing. Anong masabi natin, sir? Solid boss, solid. So sa mga gustong alay ng mugs, dito lang kayo punta kay Sir Jorex Nacario. Boss Amigo TV. Yan. Thank you. Yan na yung tama niya, laki. Boss. Tara. Mapalain kung Palan ka man mugs. Ini yaman. Hindi tapos na nindo ha. Yan ang tama niya no. Hello na boy. Ito pa. Grabe yan. Tiko si nabaluktot. Yung man tapos naman na yung Smax nila. Anong motor sa mo? Beat. Honda Beat? Thank you. Yes sir, ingat, salamat.